Hi guys! Good morning! Pinaliguan ko tong yung mini-me ko. Look at my friend. Tingnan mo yung mata niya, kinagat ng insekto. Hindi ko alam kung anong kumagat. Say hi muna! Bagong ligo. Kaya mag-general cleaning kami. Ay, nako! Good morning! Ligo para kahit mapagod mag general cleaning tayo habang nandito sa bahay. Ang gulo ng bahay ko, oh. Ang gulo ng bahay ko, kailangan yan ma-maximize yan. Minsan lang ako mag-stay dito sa bahay ko. See you guys, balikan ko kayo mamaya. Tingnan mo, napaliguan ko na yung babaita ko. Malinis na kami mag-ina. Huh? That's for boy. Are you a boy? You're a girl na. You play the doll, not a robot. Mom, you love the robot because I'm not a boy. What? The time is yung pizza. Pizza? Because she have a clock when it's time to eat pizza. Oh, guys. Nandito ako sa bahay. At ito ang gagawin natin. 4 days to go. Balik ako sa work. Ngayon. Kaya maglinis tayo ng bahay, guys. Habang may oras, may panahon tayo sa loob ng pamamahay. Okay, game tayo. My God, yung bahay ko parang kuweba.
A few inches later. Kapagod. I'm tired. Hindi pa ko lang kalahati. Mommy's tired. Pahinga muna tayo. May bukas pa naman. Grabe init. I need that ball with bowling ball. With my bowling ball, Mama. I need that bowling ball. Yung ball bouncing on that. Yes. Are you get it for me? Because I need to play it. Later. I'm tired. Mommy's tired. Okay. But what's in my drawer? I will play that. What? Kapagod maglinis. Minsan lang makalinis pero ano, Mommy. ang daming basura. What? Wait, I will fix that. It's broken. I will fix that later. Okay. Does it have toys in it? Pati sapatos, liligpit pa. Yan, ligpitin. Ay. Kapagod. May ilang days pa naman, guys. Ito ang buhay natin eh. Buti naligo ako. Ang init. Sobra. Summer na talaga. Pahinga muna tayo. Sala pa lang. Doon pa mamaya. I-fix natin para maganda rin. Ang init, init, init. Balikan ko kayo mamaya, guys.